Yo guys, what's up, what's up? So, ngayon ay magpapalit naman tayo ng headlight switch yan. Kasi itong 2021 model ng Reborn ay wala ng switch yan. Kasi as required daw ng LTO. So, ngayon, papalit tayo yung may switch lang. No? Let's go! So, ayun nga, kasi pag once na ini-start natin tong Raider, ay automatic ano na to, naka ilaw. Yan, tignan mo. Hindi totoo yan. Automatic yan. Bola lang yan. Ayan. So, pag nabiyahe tayo ng umaga, baka masyadong mababad yung headlight natin. So, kaya tayo magpapalit nung may switch. Pero, siyempre, record yan ni LTO na may ilaw sa umaga. Meron naman kasi yung parang park light lang. So, pwede natin gawin yun. Kaya, pero, kapal tayo ng switch. Let's go. Ito na yung nabili natin, no? SGP yan, Suzuki. Genuine parts, yan. Ito yung nabili natin. So, ayan nga, may switch. Ito yung walang switch, no? Install natin to ngayon. Madali lang naman siya, plug and play lang siya sa Reborn. Yan. So, tatlong tools lang kailangan natin, no? Yan. Ito lang yung tatlong tools. Hindi totoo yan. Tanggalin muna natin. Bola lang yan. Ito muna, bago natin tanggalin yung ulo. Tanggalin natin sa may choke niya. DIY. Destroy it yourself na, kumbaga. So yan na, magkauntugan pa nga tayo. Opo, wag po, wag. Opo. A few moments later. Right. So tanggal na natin to. Once na tanggal na, next naman natin dyan itong sa headlight. Ito naman gagawin din natin. No? Hindi totoo yan. Bola lang yan. Wag lang. Ganyan lang. Tatanggalan pa. Tanggal natin yung dalawa. Ang last na tatanggal ito sa ilalim na. Meron pa kasi sa ilalim yan. Maliit. 8 yan. 8. Ganda sana kung yung hindi yung ganito yung bilog. Kaso wala tayong available na ganun ngayon. So, tiis-tiis na lang. Muna. So, tatanggal din naman. Alright. Tapos tayo dyan. Ito naman ang ating next. So, ayun nga. Ito sabi natin plug and play lang kanina. Hindi totoo yan. Yung sa dalawang Bola lang yan. linya, no? Tatanggalin natin. So, medyo matigas. Ayan. So, SGP yung kinuha natin syempre kasi kuryente to eh. Kaya, mas maganda talaga pa rin kung genuine parts ng Suzuki ang papalit natin. Kuryente yan, linya yan, yung mga ano, kaya syempre ingatan natin din. Ayun no, tigas no? Sakit sa kamay eh, ha? Ayan oh, hirap na ako eh, ha? Hindi matanggal. Hindi totoo yan. Dali. Bola lang yan. So yan no. Then, next natin, yung nabili natin switch na. So, ito yan. No? Ito na yung may switch. Pasok na natin siya dito. Yan. Pagkapasok mo yan, siyempre, salpak na natin siya. Siyempre, dilaw sa dilaw, tulad nung kanina. Kasi hindi rin mapapasok mo sa puti. Ayan. Bilis na magpasok, no? Yung paghugot yung mahirap eh. Nahirapan tayo ng paghugot. Oh? Ayan. Pagkasok, pwede naman agad yung headlight. Pero siyempre, mamaya natin ibalik. Tingnan muna natin to. Para lang hindi mahulog. Ayun o, nahulog na. Mahulog na sa ilalim.
kahit ganyan lang, alalay na. The next is ulit. Sa may choke na. Magaling natin sa may choke. Ayan. Yung mga bat yung may clip. So yun nga, kasi 2021 model na reborn, wala na siyang switch nga talaga. Hindi tulad nung nauna na 2020 and below model, meron pa siyang switch yan. Isay pa ko natin. Yun, ito, higit na natin na. Tapos, salpak na natin sa siyempre dito. Yun. Okay. So, yun. So dahil na lagyan na natin, testing naman natin ngayon. So yan o, wala na siyang ilaw kapag nag-start. Tapos ang gagawin natin niya, kasi dahil nga record na yung na may ilaw tuwing morning, pwede na to park light. Para hindi masyado mapadawaban yung headlight natin. Ayan. Magayon naman lahat. Okay. So, signal. So, ayos yung sila na rin. Oo. Gusto na siya mga kaibigan. Gusto na siya. Patayin natin. Then, yun nga. Ligpitan na natin yung dalawa sa ulo. Tapos, switch na yan. So yun, no? Nakakahaga din talaga mag-DIY. Hanggang pagpapawisan ka lalo na kahit sobrang init. Agakta kang pawis. So ito pwede nyo siyang adjust kung saan nyo gusto, kung mataas o mababa. Na-adjust naman siya. Ganyan sasabi ko. Kasi ganyan, parang sakto lang yung ilaw natin. Tapos na tayo, ayos na yan. Gat mo na. Okay guys, natapos na natin ito